Na, sige ano katawa. Ako din, nabuang ko. Ginawa niya akong sapatos sa style sa liston. Waduh sa pikas motor, pagkakot! Nagkanabi ang panapalihapon! Ay, mama, gano'n mo na pakon? Ha? Asa man ka ng pito ang kasal? Kinungo ka pa sa kanina pa! Kung nagkapalang ka nila, kaya naman kipanong ni mo ka, ang mga niya! Naman ka mo! Ayaw! Ayaw! Naman iban pag-ibig ako, prego! Namura. Kuya Bahasa, Kuya Bubo, saan mo pula ko na talaga? Asan Kuya Bubo? Matay. Daghang doon. Lingo-lingo ron. Dapat ay mamagula ng dagat. Sino naman? Ako ngayon, ikaw masol. Ako ngayon, asa na pita na masol imong kuya. Ako sa, imong kuya ba asa na pita na masol niya kung tuon, akong bukdo. Sa ilog ka. Natawag si Kihor. Anak hinamdog trabaho. Si Ayaw, words ka po ah. Cat, cat! Pagpunta ba? Pagpunta ba kayo mong lawa? Hold by, I leave you one, two, baby, two. Wala tugtugin. Wisi-wisi pag yun na. Oh, mali mo yan. Babaha, oy! Yeah, words. Yeah, beautiful ka kaya. Be my Valentine. If you wanna hold my hand. Teka na ako ron. Ngaway ka! Magkakain niyo na nabangan ron. Taga po kayo. Charan! Yung pag... I'll be your best. Abo! Yo! Ay! Kawas! Ay! Kapal! Yang oy! Bilim ko sa inyo ko. Ngaway ka! Makuha na ka ng bulato. Wala kaya, imak ko. Kuyog juga, di ka wapil. Ay! Sige, tumalit akong kami. Magpunta ba? Ito yung cat! Ha? Pero si... Uy, hindi yun! Paano na? Limpyo ka ng kukuhan. Nakatanis ba yan? Ningon ang aswang. Kayo yan! Kayo! Kayo! Karaghan ako ng sag. Ugaw ako ng balay tanawon ay. Aking sagbot. Aking lapok. Kapoy kasi panglimpyan ng balay. Pag hapon, kakang sulong iro.
Sige, panilhig. Kawan ng sagbot. Yung taghanang sagbot. Dadalon tang limpyo. Sunod na. Tayo magsunod. Trabaho.